we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso o galaw-galaw kay alas 8 na sa buntag. Diba, Atty. Resi? Mayong buntag! Good morning, Sabsay! Tama ka dihan. Ako, Rise and Shine, mga kapuso. Ug smile lang kay it's another brand new day. Mga kapuso, this morning, suryo sa kita sa Sultan Kudarat kay Makikalimutan Festival kita. Kauban ng Provincial Environment and Natural Resources Officer ug concurrent OIC Provincial Tourism Officer ng Sultan Kudarat na si Datu Yahia Sinanggayan. Atty. Resi, mga kapuso, malingaw kita unya sa atong makauban nga usa ka rapper gikan Cagayan de Oro City, si Mark Lloyd Mamaran. Ug sa Bistok side nato ang newest music single sa OPM Acoustic Princess na si Miss Princess Velasco. Maayong buntag, Miss Princess, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Mayong buntag, attorney, and thank you so much for having me again. Kamusta ba ang iyong family life? How's your life as a mom of 3? Ang palay kong sinasabi, masayang magulo. Ayan, you know what, here at home, we're always like, you know, it's so noisy here at home, but it's so happy and it's boisterous. I always hear little kids laughing and it's such a wonderful sound. Ayan. Siyempre, may mga moments na, yun ba yun, init ulo ko, but you know what, I love my kids and I really love our life right now. Right. I'm sure marami din mga mommies, lalo na dito sa Mindanao, nakaka-relate naman sa journey mo as a mother. Ano ba usually yung mga fun and bonding activities na ginagawa mo with your kids? My firstborn kasi yung panganay ko, he's starting online school na. So that I'm assisting him on that. My second boy naman, 3 years old. So he also has play school. So usually our mornings, busy yan with school and then schoolwork as well. And then may nap yan kapag tanghali. But you know what, there's so many things that we do here that we never really run out of things to do. Ang okay kasi sa kids, madali silang aliwin. Alam mo yun? So parang I think dun sa pandemic, mas yung grown-ups pa yung nagkakaroon ng struggle sa pagiging bored or pagiging malungkot. Pag kids, sobrang dali nilang pasayahin. And I'm lucky because tatlo sila. So, you know, they can play with each other as well. Right. Parang maganda yun na pang-distract din sa kids. But we know, Miss Princess, kahit despite your very busy schedule, you still have not lost your passion for music. And in fact, you've launched your newest single ngayon. Paano ba nabuo yung kantang Ang Ating Pag-ibig? Please tell us more about it. Yes, you know what? This song, Ang Ating Pag-ibig, was written by my husband, Mark Herbert Rosario, 2013 pa. So he actually sang this song as a surprise to me during our wedding reception. So December 2013 pa yun, mag-8 years na kami actually. And the first time I heard it was during the reception. And it's actually an unfinished song. So it was just a verse and the chorus. And then just this year, 2021, naisipan kong tapusin yung kanta. So I just added a few lines, the second verse, ganyan, na parang naging answer ko to his words. So, yun. So sobrang yung story ng kanta. So I'm just so happy that after 8 years, I will be able to share it with everyone because, you know, this song, Ang Ating Pag-ibig, it's just not about us. It's not just about our love. It's a story that I'm sure a lot of people can relate to.
And have you and your husband made plans na rin ba for Christmas? And do you think that this song is also perfect para dun sa mga nagmamahalan and who wish to also parang tie the knot na rin this coming holiday season? Yes, actually, December is parang pinaka-busy. Busiest month for weddings, I think. And kami, anniversary namin, December din yan. And you know what, kami ng husband ko, every year naman, the only important thing to do every Christmas is just be together. And so, magkakasunod kasi yan eh. December 25, Christmas, December 26, birthday ko, December 28, anniversary namin. So, wherever we go, pero mostly we just stay at home or in the area lang. The important thing is we're all together. Yan lang naman yung naging tradition namin. Do you have any line ba sa song that you think is most striking naman to you? And can you sing us also a few lines of the song Ang Ating Pag-ibig? Okay, so this is my favorite line in the song. O kay tagal ko nang hinihintay ito, nagdarasal sa Diyos na pagbigyan ako ang ating pag-ibig, inukit ng tadhana't ng langit. Hindi ito mapapatid. Isang pangako di pinaghiling ang ating pag-ibig. Wow, grabe. Thank you, Miss Princess. Patikim pa lang yun, ha? And finally, please invite din po lahat na ating mga kapuso all over Mindanao na tangkilikin ang iyong newest single. Mga kapuso all over Mindanao, sana makita-kita rin tayo soon. But in the meantime, please, I hope that you support my new single. You can download it and stream it on Spotify, iTunes, Apple Music, YouTube Music, all digital platforms worldwide. And please do follow me also on my social media, Princess Velasco, and also GMA Music for updates on music from your Kapuso stars. Tutok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kung niagi beatboxer ang atong nakauban, karon maki-break it down yo gihapon kita. Sanglit usa ka rapper ang atong makauban. Sayron ta ang iyang storya o kung unsa ba ang mga maayong nahatag sa iyahang pag-apilisab sa mga grupo sa mga rappers. Atong makauban si Sir Mark Mamaran, gikan Cagayan de Oro City. Sir Mark, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta makakaron? Yo, may buntag sa tanan. Good morning mga kapuso. Okay ra ko sir, okay ra kung bati gyapon aning pandemic pero padayon ra gyapon. Mark, unang-una, makisayod kami kung unsa ba ang storya o backstory sa imong pagsugod isip usa ka rapper. Paunsa ba ka nagsugod? Once upon a time, way back pa mga nagsugod ko is mga high school ko. Then moto sulat testing yun kay syempre paminaw man kog mga music na before sa kong mga tropa. So nagsugod kog sulat. Then timingan to na nay rap contest diri sa CDO sa Pabayo ba. Then nag-appeal ko, then naka second place ko ato, then nahimo pod ko official rapper sa Campus Radio before mga 2006, 7, 8 ana na time. Then dito na dayon sige na og appeal og rap contest. At taman sa ni padayon na gyapon ko nakahimo na kog mga albums gyapon. Moto siyang nahimog tulay para sa ako. Mark, tanaw nimo unsa ba ang anaa ni ining rapping nga nahook manggayod ka ni ini? Kakagising ko lang, alas 7 ng umaga kay ganda, panibagong hamon na naman. At diskarte sa kali ang misyon para ang mga bulsa ko dito magkalaman. Almusal lang Tanan akong gusto isulti, gusto na ko madungog sa tanan. Ako shy type man gid ko na tao pero dito na ako isulat tanan ang akong mga nakita sa mga palibot. Bali nagatag na kog message ba sa mga sa akong kanta na ipadungog na ako sa mga tao. Sumuto siya, ako mga songs mong God is more on reality. Yan ka nang gakahitabo bitaw sa palibot, ana. Sa imo ang pagka-rapper, Mark, siyempre sagad kaninyo no mga composer sab og kanta. Unsa-unsa ba ang kasagara content sa imuhang mga kanta pod?
O mas tsada gitong concert kanang ang mga songs is naay ma-learn sa imong song ba, like imong lyrics kasi tinuod gid siya, then dili siguro na uban imaginary pero nakahitabo gid siya bitaw, naay katuturan ba, like reality gid siya, at least ma-adapt sa uban, maminaw na tinuod gid itong sa lyrics niya kay ang kahitabo man gid ang ginasulat niya o ginakanta. Mark, among nabalaan aduna sab kuno moy grupo dinhi sa syudad. Unsa ba ang tawag diini ug unsa ang tumong nganong namugna kini nga grupo? Good question, sir. Thank you. Actually, ang akong grupo is Sumagupa Crew. Ining Sumagupa Crew, nana siya mga members na 14 kabuok. Then, taga-member is na album. Then, buo po naman siya. Kuha na siya maraga Cagayan de Oro Rap Collective. So, klase-klase ni siya kuha sir mga styles. Pero more on mo to siya, ang mga message siya po sa mga kanta is more on reality, gakahitabo. Naya pa yung mga tumong na kanta ba na message mo sa katawhan ni Pitaw Gyapon. Gawa sa inyo ang pag-rap ug pag-perform, unsa-unsa pud ba ang mga kahimuan sa grupo nga nakatabang gayud Mark sa katilingban? Actually sir, outside hip-hop na lakaw, nagya pa may ginamugna na community service para sa isig katao ang naigatabang sa amo na mag-feeding program. Actually last week nag-feeding program, ikaduha na namang feeding program, nagimumig 120 packs na pack lunch lang gud na among i-distribute sa streets para maka-inspire pud mi sa uban pud na mga rappers na pwede di inana dahil dili siya ganun nagatuyok ra sa rap ang among lakaw sa eksena. Gatag pud ning community service sa mga tao ug napoy gatabang sa amo. Pasalamat pud sa tanan ng sponsors na nagsalig pud sila mo, din kami rang naglihok pud. Og karong buntaga mga kapuso, andamo na nato ang atong mga dalunggan. Sanglit anaa na si Mark o si Mista alang sa iyang rap performance. Yo, kakagising ko lang. Alas 7 ng umagang kay ganda, panibagong hamon na naman. At diskarte sakali ang misyon para ang mga bulsa ko dito magkalaman. Almusal na masarap para lalo kong sipagan sa aking ginagawa. Mas lalo akong ginaganahan. Positibong galawan lang mga tangi sikreto para magwagi papunta doon sa dulo masayang nakapadyak sa aking bisikleta. Simoy ng hangin na nagsilbi kong enerhiya sa pang-araw-araw. Hindi hadlang kailan ng init. Pawis ang puhunan para sa grasya makasingit. Determinasyon kung saan ako papunta. May gabay sa itaas bago ako nagumpisang. Salubungin at yakapin ang ganda ng mundo. Ang sarap mabuhay pag may pagmamahal at respeto. Umagang kay ganda. Cheers! Alright. Bitaw. Dagan kayo salamat Sir Mark sa imong oras no nga gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko nga daghan sab og nalingaw sa imong performance ug daghang natun-an sa imong storya karong buntaga. Daghang salamat mga kapuso. Kita-kits lang ta sa YouTube ug Facebook. Daghang salamat. God bless. Salamat sa opportunity. Mga kapuso, relax lang mo diha kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, makikalimutan festival kita karong buntaga og suruyo nato ang probinsya sa Sultan Kudarat kauban ng Penro Officer ug OIC Provincial Tourism Officer ng Province of Sultan Kudarat na si Datu Yahia Senangayan. Maayong butag sir and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Hello, Attorney Resi. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Good morning mga kapuso at sa ating mga viewers po na nasa kanilang mga bahay. Bago natin pag-usapan, sir, ang mga naging activities ninyo sa Kalimutan Festival, gusto din po namin munang malaman kung ano po ba ang ibig sabihin naman ng kalimutan. Well, Kalimutan Festival means gathering in English. Kumbaga, we firmly believe that gathering signifies unity among our constituents in our province. Sir, yung selebrasyon talaga ng Kalimutan Festival ngayong taon ay pinag-usapan talaga ng maraming tao sa social media. Ano ba ang naging tema natin ngayon at ano naman ang mga naging highlights naman ng selebrasyon? Attorney, actually this year, our theme is Engage
empower and excel together, Sultan Kudarat. So isa sa mga, or actually marami kaming highlights talaga, and to name a few, ito yung obrang sikat Sultan Kudarat Fashion Show wherein we featured our local designers kasi it's really part of our empowering our talents na kumbaga mabigyan namin sila ng platform to really showcase kung ano yung mga kaya nilang gawin na pang world class. And of course, we have the Miss Sultan Kudarat 2021. It's really the inaugural pageant for Miss Sultan Kudarat kasi prior to Miss Sultan Kudarat, we had Mutya. But because we're transitioning to a more millennial inclined talaga siya na approach, so we transitioned to Miss Sultan Kudarat. And at the same time, we are hoping that Miss Sultan Kudarat would really be known not only here in our province, here in the region, but also in the whole country. At sir, dahil nga may pandemya pa rin ngayon, ano ba yung mga adjustments na ginawa ninyo or mga challenges na kinailangan nyong harapin in preparation for the festival at dun mismo sa mismong selebrasyon? Well, attorney, for starter, it was really hard for us kasi we only had the preparation 4 days prior to our opening because initially, we were planning to have a virtual celebration. Since marami naman vaccinated dito sa Sultan Kudarat, then might as well let us allow those fully vaccinated individuals to have an audience with our celebration. So marami kaming ginawa talaga to make sure na sumusunod pa rin tayo sa ating mga minimum health protocols and to really emphasize yung mga audience namin are all fully vaccinated. We maintain social distancing, and even our performers, we see to it talaga na naka-in-house sila. Kumbaga, hindi sila pwedeng lumabas, andun lang sila para maiwasan natin yung exposure sa mga taong maaaring makapagbigay ng sakit sa kanila. So, preparation-wise, logistics-wise, natawid naman marami sa mga kababayan natin, mga kapuso natin na gusto po talaga nilang manood in person sa mga activities natin. But we really had to impose the executive order of our governor, which is dapat pag sa open field, 70% lang ang pwede nating i-cater na mga kapuso to witness the program. And kapag sa indoor naman, we are only allowed around 50% and all should be fully vaccinated. What is your reaction naman, sir, sa very positive feedbacks ng mga Kudarateño at ng mga taong nakapanood ng online event? Unang-una nagpapasalamat kami sa ating mga kapuso dahil tinanggap nila ng malugod ang ating selebrasyon. It's really hard for Sultan Kudarat to mount this kind of activities kasi usually pag sinasabing Sultan Kudarat, ang unang pumapasok sa mga tagahin, with all due respect, sa mga malalayong lugar ang sinasabi nila, uy, magulo dyan, na dyan is war-torn area. But as in my office, it's really one of my long-standing advocacy to really rebuild the image of our province. And one of my approaches is really ensuring na napapakita natin yung talento na meron yung mga tao dito. Because once the people can see how talented Sultan Kudarateños are, makikita nila na, uy, pareho lang pala sila. May magagaling na mga singers, magagaling na dancers, magagandang beauty queens, and we can mount world-class production. And at the same time, makikita nila na dito sa Sultan Kudarat talagang tahimik. And then somehow mainganyo natin sila na bumisita dito sa ating province. This is really part of our image rebuilding campaign. Kaya lagi namin sinasabi na in Sultan Kudarat, sikat ka tayong turismo. Because when we say tayong turismo, we are paying homage to the talents of Sultan Kudarat. Para po sa inyo, gaano po kaimportante na maipakita ang kultura at ang mga talento ng mga taga Sultan Kudarat? It's very important, attorney, because hindi lahat ng mga tao nakakaalam na in Sultan Kudarat we have talented designers. To name a few, we have J.R. Flores, we have Sherwin Darrell, we have other designers talaga na may pamamalaki natin internationally. And somehow, the province giving this platform to our designers and other talents to showcase what they can do
na-uplift din nila yung image ng aming probinsya. So it's really important because this is a partnership program between the province and our talents in Sultan Kudarat. Ano naman po ang inyong message of hope para sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayong umaga, lalong-lalo na sa mga taga-probinsya ng Sultan Kudarat? Hello mga kapuso. Una-una gusto namin magpasalamat sa inyo sa patuloy na pagtangkilik sa ating programa. And of course, inaanyayahan din namin kayo na bisitahin ang magandang Sultan Kudarat dahil dito may pagmamalaki namin na hindi lamang yung aming mga tourist destination but of course the people of Sultan Kudarat talagang peace-loving. And at the same time, huwag natin kakalimutan na this pandemic, kailangan natin magpabakuna para naman buhay ang ating travel industry. Daghan kaayong salamat, sir, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV and congratulations again for the success of this year's Kalimutan Festival. Maraming salamat din, Attorney. Mga kapuso, dakong pasalamat gayud sa probinsya sa Sultan Kudarat sa pagsuporta sa mga Kudaratenyo sa Kalibutan Festival 2021. Gani usa kini ka pamaagi na mapakita sa tanang katawan, dili lamang sa mga Mindanawan kundi sa tibuok kalibutan ang talento sa mga tao ug ang kalinaw sa probinsya. Samtang Resi nalingaw ug na-inspire gayud kita sa rapping skills nga gipakita kanato ni Mark Lloyd Mamaran karong buntaga. Panghinaut niya nga pinaagi sa iyahang talento mas daghan pa ang mag-agahat nga ihasa ang ilahang talento ug gamiton kini sa maayong tumong. Ug mga kapuso, walang kupas gayod ang talento sa pagkanta ng OPM Acoustic Princess ug kapuso singer na si Princess Velasco. Gani naaduna siya newest music offering entitled Ang Ating Pag-ibig ug available na kini mga kapuso sa tanang mga streaming platforms. Mga kapuso, tena-inspire nakakatod kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lamang sa panultihon ni Joseph C. Zinker nga creativity is a celebration of one's grandeur, one's sense of making anything possible. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.